Hey, what's up guys? Welcome to my channel. Sa bidyong ito ay ituturo ko kung paano mag-upload ng video sa YouTube channel, step-by-step tutorial, at kung paano maglagay ng title, description, keyword, hashtag, tag at iba pa. Ngunit bago tayo magpatuloy, siguraduhin na i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell, para hindi mo ma-miss ang aking mga pinakabagong upload, at kung bago ka pa lang dito, welcome sa aking channel. Make sure na tapusin mo ang video na ito. So, kung ready ka na, halina, at simulan na natin. Just keep on watching, and watch my video until the end.
Kung sa tingin mong kapaki-pakinabang ang video na ito, mangyaring bigyan ito ng thumbs up at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para sa higit pang mga how-to video. Umaasa ako na nakatulong ang video na ito at kung mayroon kang anumang mga katanungan, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli.